Gusto mo ba maging palabas sa si baby? Watch this. Baka makakuha ka ng ideas sa mga ginawa ko. Hello, beautiful mamas and papas. Welcome to Mama Graziel channel. Sa episode na ito ay i-share ko ngayon yung mga ginawa ko na naging ways sa pagkahilig ni baby sa books and of course, yung journey namin towards ton. But before we start, kindly make sure na nakasubscribe ka na and hit the bell as well. Between 8 and 9 months, natutunan na ni baby yung mga peekaboo, mga high five, align, wave for high, etc. This video naman, taken around 14 months siya, marunong na siya ng mga mag-identify ng basic body parts. Good job! Where are your eyes? The other eye? The other eye? Good job! This one naman was taken when he was around 16 months. Ito yung nag-identify siya ng mga animals or objects sa magnets niya. Can you give mama the horse? Yes! Very good! Ito naman yung mga 17 months siya na nagpo-point out siya ng mga pictures sa books. Snake? Where is the snake? Very good. How about the alligator? Alligator, good job. Ducks? Little guy? Yes. Where? Yes. One, there's another duck. Very good. How about the suns? Two sun. One, two, good job. I got Mama, that's Q. Queen. Queen. Number. Okay. One. Zero. Three. Two. This is raindrops. Raindrops. You found the raindrops. Look at the raindrops. Mm-hmm. He can sing alphabet, hindi perfect, pero okay lang yun. Months ago niya pa yun natutunan. He also knows how to read uppercase and lowercase letters. Medyo confused pa siya sa mga ibang lowercase letters. He also reads numbers 1 to 20. Alam niya na din yun, pero kung ipapasalita mo yun sa kanya, hindi niya pa alam yung order ng mga numbers na yun. But he reads those numbers. Marunong na din siya ng basic shapes and colors. Kayang-kaya niya i-identify yung mga drawings, yung mga pictures, or yung mga objects sa books niya. At kahit saang makita niya, basta familiar siya, kaya niya nang i-identify. Sa speaking skills naman, ako as a mother, I understand 95% ng mga sinasabi niya. Pero alam ko din na kung iba yung makikinig dito, eh hindi lahat maiintindihan yung mga sinasabi niya. Ano nga ba yung mga ginawa ko? Nag-compile ako dito ng list ng mga tactics or techniques na in-apply ko kay baby at isi-share ko yun sa inyo with tips. Around 3 months, umorder na ako ng mga books sa Shopee. Excited lang, diba? Umorder ako ng mga colorful na alphabets, drawings, pictures, numbers, colors,
basta mga baby books or any books na magiging attractive for baby. Everybody put your hands in the air. Number one, and I would say this is important to remember, start early. Introduce whatever you want your baby to like, and in our topic nga ngayon, books. Introduce books as early as possible. Yung sa anak ko nga, yung ginawa ko, the moment na dumating yung order ko sa Shopee, eh, in-introduce ko na agad yung kay baby kahit wala pa siyang kaalam-alam kung ano yung meron doon. Second, think of an activity that you can make a routine for your baby. Sa akin, ang ginagawa ko before na every tummy time ni baby, nilalagay ko yung books in front of him. Parang yun yung parang nagsisimbolo or nagiging inspiration niya para iangat yung ulo niya. Itatayo ko lang siya sa harap ni baby. Tapos so nakikita niya yung kung ano yung meron na the signs, drawings, pictures sa books na hinaharap ko sa. Siyempre sa paggawa ng ganon, na-attract si baby sa mga colorful na yun kahit sabihin pa na hindi pa clear yung vision niya sa time na yun. Do your best na gawing fun yung mga books encounter ni baby. Ako ginagawa ko, depende sa mga books na binabasa ko, nagpe-pretend ako na totoo yun or ina-act out ko yung mga sounds like yung animals, transportations. Basta kahit ano yung drawing or picture sa books. There was one drawing na enjoy talaga si baby. It was a big xylophone sa book. So every time na ilalagay ko in front of him yung book na yun, pinipindot-pindot ko. And every pindot, nagka-create ako ng ibang tones. Parang pretending na xylophone talaga yung ginagawa ko. Note na may mga times na i-grab ni baby yung books at kukunin niya, be observant kasi around 5 to 10 months, yun yung kasagsaga ng panunubo ni baby na kung ano-ano na anything na lalapit sa bibig niya or anything na pwede isubo, isusubo niya. Imagine yung chemicals na nilagay sa ink sa mga colorful books na yun. Also, yung mga books na iba, sharp yung edges na pwedeng makasugat kay baby. Meron din namang books na meant talaga for babies, yung cloth books. Medyo pricey siya, pero worth it naman. And kung afford mo, then go for it. I have a sample here. I'm gonna show it to you. Here it is. Ito siya. And the good thing about this, kasi pwede mo siyang malabhan any time na tingin mo masyado na siyang dusty or madumi na or puro laway na. Ito, binili ko to baby pa siya. Ilang months pa lang siya nun. And until now na 2 years na si baby, toddler na siya, he still has it. At parang alam kong tinutreasure niya to kasi pinaglalaroan niya pa minsan. At least now, na-identify niya na lahat. Nasasabi niya na kung ano yung nandito sa books. And this is nice as well. Colorful siya. Hindi siya nag-fade kagad. Sa Shopee ko nito in-order sa Philippines. Number 4 ay read books to your baby. Mapa-stories man yan, mapa-alphabet, Bible, or anything na gusto mong iparinig kay baby. Binabasahan ko si baby nung nag 6 months na siya pero paminsan-minsan lang. Naging consistent lang ako nung 10 months old na siya kasi iyon din yung time na lumipat na kami dito sa New Zealand. Gusto ko maging bonding naming dalawa yung reading at yung pagbabasa ng book together, pagtitingin ng mga pictures sa books together. Pag binabasahan mo si baby, I suggest you use higher pitch kasi mas responsive sila doon. Kumbaga, tataasan mo yung boses mo kasi doon sila magre-response pag ganun yung. Pag nagbabasa ka din, lagyan mo ng tono para maingganyo si baby na sa naririnig nila at ma-excite sila kung ano yung nandun sa books. And pag bibili ka ng books, dapat yung may iba't ibang designs, yung madaming matitingkad na kulay. I have some books here na I can show you para magka-idea ka. Ito. Kanina ko pa kinumpile kasi hinulugan ni baby sa floor. Ito. Yan, madami-dami. These ones, binabasa niya ng isa. Like with this, the dinosaur book that I bought. Yan. Gumagalaw siya, like, eto, pwede mo siyang akit ng ganon. Iba-iba, at papapansin mo, makukulay talaga siya. Yan. Tapos, eto naman yung alphabet na, marami siyang klaseng alphabet, iba-ibang alphabet. At papapansin mo na, mas mahilig ako sa makakapal. Makakapal, kasi nga, hindi siya agad matitear, at hindi rin siya masusugat. Look at the edges, smooth yung edge. Tapos, meron siyang kakaibang books din ah. May plastic dito. Ito kasi para maging excited sila sa mga pictures sa libro nga. At magustuhan nila, alam mo yun, yung parang book encounter nila ay masaya. Ito. Mga characters.
Yan. Mga punit na. Ganyan. Tapos ito nga. Pwede mo din namang bilhan ng books na may mga sound. Pero I suggest later in life na yung medyo toddler na siya. Kasi baka maguluhan yung isip niya. This dinosaur book. Lahat sila makakapal. Yung mga first books na inintroduce ko kay baby ay nahulog na. Nasa na ba yun? I got a bad feeling about this. Eto. Yung iba nahulog na. Eto yung animals. Tapos yung alphabet na maliit. Ewan ko nasa na yun. I have it here. Pero, nawala na ni baby. Number 5. Kung toddler na si baby at feeling mo ginawa mo na yung lahat na technique para mapahilig siya sa books, pero hindi nag-effect, okay lang yan. Parang, don't pressure yourself and your baby kasi baka hindi pa niya time para doon. Baka meron siyang mga hobby or ibang hobby na na-missed out mo kasi nga mas focus ka sa gusto mo para sa kanya. Hindi mo na naiisip yung gusto ni baby for himself or for herself. Take note na don't ever, ever, ever make reading a punishment. Oh, no. Kailangan hindi katakutan ni baby yung libro. Kailangan pag nakita nila yung books or pag nakita ni baby yung books, ang maiisip niya ay happy moments at learning time. Hindi yung punishment yung maiisip niya every time makakita siya ng books or any learning materials. Nung mga 11 months na si baby, doon ko napansin na mahilig na siya magbasa, mahilig na siya sa books, na kahit siya na lang mismo, ay nakikita ko nag-flip ng pages, tapos nagsasalita na kung ano-anong made-up words na siya lang naman nakakaintindi, o baka hindi niya nga rin alam kung ano mga pinagsasabi niya. Nakakatuwa lang kasi tingnan. O siya mama, yun muna sa ngayon, at baka abutin tayo ng 48 years pag sinabi ko lahat, at ikwento ko lahat ng mga ginawa ko. Try mo din yung mga ginawa ko, mama. Malay mo maging effective kay baby. Sana kahit papano may nakuha kang idea o at least nakakuha ka ng technique na pwedeng i-apply kay baby mo. Thank you very much for being with me and have a wonderful day. Bye!